Wala siyang suot na agaw pansin. Walang sequins. Walang mataas na takong. Walang makapal na makeup. Simpleng blusa lang na kulay turquoise. Pero bawat ulo ay napapalingon pagpasok niya. Bakit? Dahil suot niya ang kulay na hindi lang bagay sa edad niya, kundi nagpapatingkad pa sa kanyang ganda. Nasubukan mo na bang magsuot ng damit na dapat ay maganda sa iyo, pero mukha kang pagod, maputla o mas malala, hindi napapansin? Paano kung sabihin ko sa iyong hindi ikaw ang may problema, kundi ang iyong mga kulay? Dahil ang tamang shade ay hindi lang magpapaganda sa iyong balat, kaya nitong itaas ang iyong presensya. Paglampas ng 60, nagbabago ang kulay ng balat, tekstura ng buhok at natural na contrast natin. Pero walang nagsasabi sa iyo na ang mga kulay na dati mong gustong isuot ay maaaring nagmumukha ka na ngayong matanda. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko ang 8 kulay na nakatulong sa napakaraming elegante at may edad na babae para magmukhang mas bata, mas maliwanag at mas kahali-halina. Hindi ito mga usong kulay lang. Ito ay mga timeless na tono na sasabay sa iyong natural na ganda. Hindi ito lalaban sa iyo. Kaya kung pagod ka nang hindi napapansin o gusto mo ng banayad pero nakakamanghang paraan para mapalingon ulit ang mga tao, para sa iyo ang video na ito. At manatili hanggang dulo. Ibubunyag ko rin ang isang kulay na nagpapatanda sa libu-libong babae at kung ano ang dapat mong isuot sa halip nito. Muli nating tuklasin ang iyong ningning, isa-isang magandang kulay. Ang kulay ay higit pa sa estilo. Ito ay psikolohiya, persepsyon at enerhiya. At paglampas ng 60, nagbabago ang pakikipag-ugnayan ng kulay sa ating balat, buhok at presensya. Habang tumatanda, nababawasan ang natural na kontrast ng ating balat. Ibig sabihin, ang talim sa pagitan ng ating balat, buhok at mga mata ay lumalambot. Kaya ang mga kulay na bumagay sa atin noong 30s o 40s ay maaaring magmukhang matapang o nakakapagod na sa tingin. Halimbawa, ang itim na paborito ng marami ay biglang nagiging nakakadrain. Pinapalalim nito ang mga anino at binibigyang diin ang mga linya sa mukha na sana ay gusto nating palambutin. Pero kapag pinili mo ang mga kulay na may tamang undertone at lalim, nakakalikha ka ng ilusyon ng mas batang balat, mas maliwanag na mga mata, at masiglang enerhiya ng walang kahit anong makeup. Ang kulay ay nakakaapekto rin sa kung paano ka tingnan ng iba. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa color psychology na ang ilang shade ay nagpapahiwatig ng sigla, pagiging bukas, init at kagandahan. At ang pinakamagandang bahagi, ang mga senyalis na ito ay nangyayari agad, kadalasan bago ka pa magsalita. Kapag suot mo ang tamang kulay, maaaring hindi nila alam kung ano ang nagbago. Alam lang nila na mukha kang sariwa, masigla, at walang kupas ang ganda. Kaya, bago tayo sumabak sa ating 8 makapangyarihang kulay, tandaan ito. Ang tamang kulay ay hindi ka lalamunin. Ito ay makikipagtulungan sa iyo. Binibigyang diin nito kung sino ka ngayon, hindi kung sino ka noong nakaraang mga taon. Magsimula tayo sa isang kulay na nagpapaliwanag sa bawat babaeng inistylan ko na may gray o silver na buhok. Hindi mo ito inaasahan, pero isa itong mahika. Mayroong halos mahiwagang katangian ang malambot na turquoise. Hindi ito masyadong matapang, hindi masyadong maputla, at mayroon itong instant na nakakapaliwanag na epekto, lalo na sa mature na balat. Ang malambot na turquoise ay may perpektong balance ng asul at berde na lumilikha ng cool tone na babagay sa mga babaeng may gray, puti, silver o salt and pepper na buhok. Nagdadagdag ito ng bahagyang kulay, sapat para gawing mas sariwa ang iyong kutis, mas maliwanag ang iyong mga mata, at mas klaro ang iyong mga feature. Habang tumatanda tayo, ang natural na init sa ating balat ay nagsisimulang maglaho, lalo na kung tayo ay nagkakauban o hindi na kinukulayan ang buhok. Ang malambot na turquoise ay nagbibigay ng sapat na kontrast para maibalik ang init na iyon nang hindi nilalamon ang iyong mga feature. Hindi tulad ng mga malalalim na jewel tone na maaaring magmukhang mabigat o mga pastel na maaaring magpaliit sa iyong ganda. Ang malambot na turquoise ay may pambihirang kakayahang tumama sa gitna. Malambot pero nakakaakit.
Napakarami ring paraan para isuot ito. Gawin itong preskong summer dress, blusang sutla o simpleng bandana at itataas nito ang buong outfit mo. Ipares ito sa ivory, charcoal, taupe o navy at magkakaroon ka ng palet na timeless at elegante nang walang kahirap-hirap. Sa psikolohiya, ang turquoise ang kulay ng kalinawan, komunikasyon, at mahinahong tiwala sa sarili. Sinasabi nito, kampante ako sa aking sarili at hindi ako natatakot na makita. Napakamakapangyarihan nito, lalo na sa mundong madalas makalimot na makita ang mga matatandang babae bilang makinang at mahalaga. Kung bago ka sa paggamit ng kulay, magsimula sa maliit. Subukan ang isang bandana na turquoise, kwintas o kahit hikaw na malapit sa mukha. Mapapansin mo agad kung paano nito binabalikan ng buhay ang iyong ekspresyon. Para sa mga handa ng sumabak, ang linen na blusa, cashmere na sweater, o jacket na parang kimono sa kulay na ito ay isang investment sa wardrobe na paulit-ulit mong kukunin. Bonus tip, kapag nakasuot ng malambot na turquoise, gumamit ng lipstick na rosy o berry at kaunting blush. Ipinapakita nito ang cool undertones ng iyong damit at pinagsasama ang buong hitsura. Ang malambot na turquoise ay hindi lang kulay, isa itong sikretong sandata. Pinapaliwanag nito ang iyong mukha, pinapaganda ang iyong mood, at tahimik na sinasabi, may ibubuga pa ako. Susunod, tuklasin natin ang kulay na nagbibigay sa iyong balat ng ningning na parang natural na blush kahit hindi ka pa gumagamit ng makeup brush. Mayroong uri ng kagandahan na hindi sumisigaw. Ito ay bumubulong. Ito ay nananatili. Ito ay nagniningning. At iyan mismo ang ginagawa ng rosewood at dusty rose para sa mga matatandang babae. Kung saan ang beige ay maaaring magmukhang maputla ang balat at ang baby pink ay maaaring magmukhang bata, ang dusty rose ay nagdadala ng tamang lambot nang hindi isinasakripisyo ang sopistikasyon. Nagdaragdag ito ng natural na pamumula sa mukha. Halos parang ang iyong balat ay marahang namumula mula sa loob. Ang rosewood at dusty rose ay nasa gitna ng mainit at malamig na tono. Ibig sabihin, napakabait nito at maganda ang resulta sa malawak na uri ng kulay ng balat. Habang tumatanda tayo, ang ating balat ay maaaring mawalan ng natural na pagkapula. Ang rosewood ay dahan-dahang nagbabalik ng kulay na iyon sa pinakamagandang paraan para sa isang matanda. At dahil ang mga tonong ito ay muted, hinding-hindi ka nito lalamunin. Sa halip, nakikibagay sila sa iyong natural na kulay. Sinasabi nila, nagniningning ako at hindi ko na kailangang magsikap. Sinasabi ng mga color psychologist na ang mga rose tone ay nagpapahiwatig ng lambing, biyaya at pagiging maaasahan. Pero ang rosewood ay humahakbang pa ng higit pa. Ipinapahiwatig nito ang isang babaeng romantiko nang hindi nagmumukhang parang bata, mainit pero kampante sa sarili. Perpekto ito para sa mga intimate na pagtitipon, mga kaganapan sa umaga o kahit sa isang solo na sandali ng kagandahan sa bahay. Ipares ang dusty rose sa ivory o gray para sa malambot at neutral na palette. Pagsamahin ang rosewood sa navy, malalim na olive o charcoal para sa isang mas mayaman at grounded na hitsura. Ang mga kulay na ito ay maganda sa mga blusa, wrap dress, cashmere na sweater o mga bandana. Kahit ang isang rosewood na handbag ay maaaring maging pampainit na kailangan ng iyong outfit. At heto ang sikreto. Ang pagsusuot ng damit na may kulay rose malapit sa iyong mukha ay nagbibigay daan sa iyo na magsuot ng mas malambot na makeup. Hindi mo na kailangan ng matapang na lipstick o dramatikong eyeshadow. Ang kulay na mismo ang gumagawa ng trabaho. Isang haplos ng rosy blush at mauve na lipstick. Ikaw ay makinang, sariwa at handa na nang hindi mukhang sobra-sobra. Ang pinakagusto ko sa rosewood ay kung paano nito inilalabas ang iyong panloob na lambot, ang iyong pinaghirapang karunungan, at ang iyong panlabas na ganda sa isang marangal na kulay. Hindi ito maingay, hindi ito uso, ito ay timeless, at lalo nitong minamahal ang iyong balat sa paglipas ng taon. Susunod, tuklasin natin ang mas malalim na shade.
isa na nagpapahiwatig ng lakas, kagandahan, at isang babaeng alam na alam kung sino siya. Hindi niya kailangang itaas ang kanyang boses. Hindi niya kailangan ng magarbo na alahas. Nagsusuot siya ng burgundy, at biglang ang silid ay nagiging mas mainit, mas malalim, at mas buhay. Mayroong hindi maikakailang kapangyarihan ang malalim na pula, lalo na sa anyo ng burgundy, cranberry, o wine tones. Ang mga shade na ito ay hindi lang nakakaganda sa balat, sinasalamin din nito ang lakas at lalim na nakuha mo sa paglipas ng mga taon. Hindi tulad ng maliwanag na scarlet o matapang na cherry red na maaaring maging sobra, ang burgundy ay may malambot na intensidad. Nagdadala ito ng init sa maputlang balat, yaman sa olive na balat, at dimensyon sa mas malalim na kutis. Isa itong kulay na hindi nakikipagkumpetensya sa iyong mga feature. Pinapaganda nito ang mga ito. Ang itim ay maaaring ituring na nakakapayat, pero maaari rin itong magbigay ng anino sa mga matatandang mukha. Ang burgundy, sa kabilang banda, ay nag-aalok ng parehong kagandahan na may dagdag na yaman na nagbabalik ng buhay sa iyong hitsura. Ang malalim na pula ay madalas na nauugnay sa pagmamahal, karunungan at tiwala sa sarili. Hindi ito pula ng kabataan, ito ay pula ng taong nasa hustong gulang, pula ng isang babaeng nasa kanyang kapangyarihan. Sinasabi nito, nabuhay ako, natuto ako, at hindi ako naglalaho sa background. Hindi mo kailangang maging magarbo para magsuot ng burgundy. Ang isang komportableng cardigan, cashmere na turtleneck, o kahit isang structured na blazer sa kulay na ito ay maaaring magpabago ng lubusan sa hitsura ng iyong balat, lalo na sa malamig na buwan. Ipares ito sa charcoal gray, camel, ivory o navy para sa isang pulidong hitsura. Gusto mo bang maging mas elegante? Magdagdag ng gintong alahas, malambot na kulot, at kaunting lipstick na kapareho ng kulay at biglang magiging hindi malilimutan ang iyong hitsura. Kapag nakasuot ka ng burgundy, hindi mo na kailangan ng marami pa. Isang lipstick na kulay berry or wine, kaunting blush, at maayos na kilay ang kailangan. Ang kulay na ang gumagawa ng mabigat na trabaho. Ikaw ay lalabas lang. Ito rin ang perpektong shade para sa mga espesyal na sandali, pagtitipon sa holiday, pagdiriwang ng milestone o mga romantikong gabi. Nakakakuha ito ng atensyon pero hindi sa maingay na paraan. Ito ay kampante, tahimik na naguutos at malalim na babae. Ang burgundy ay kulay na nagsasalita ng legacy, ng pag-alam kung sino ka at pagiging ganap na payapa rito. At higit sa lahat, nakakapalingon iyon sa kahit anong edad. Malapit na, isang mainit at masayang kulay na maaaring magmukhang mapanganib. Pero kapag ginawa ng tama, nagdaragdag ito ng gintong ningning na kailangan ng iyong kutis. Mayroong kulay na parang hapon na araw, parang mainit na halakhak, parang tiwala na hindi nangangailangan ng permiso. Ang kulay na iyon ay mustard yellow. Kilala rin bilang golden honey. Mayaman, makalupa, at tahimik na matapang, ang shade na ito ay may kapangyarihang magpainit sa iyong balat, magangat ng iyong mood, at gawin kang buhay na buhay. Habang ang maputlang dilaw ay maaaring magmukhang sakitin ang mature na balat, ang mustard at honey tones naman ang kabaligtaran. Sinasalamin nila ang gintong ningning sa iyong mukha, binabawasan ang mga anino, pinalalambot ang mga fine line, at nagdaragdag ng init kung saan ang iyong kutis ay maaaring lumamig dahil sa edad. Ang kulay na ito ay lalong nagniningning sa mga babaeng may medium hanggang malalim na balat, ginintuang undertone o mga may natural na gray or salt and pepper na buhok. Nagdadala ito ng contrast at pagkakaisa ng sabay. Ang golden honey tones ay naglalabas ng init, pagkamalikhain at tiwala. Sinasabi nila, narito ako. Masaya ako, nagniningning ako, hindi naglalaho. Ang mustard yellow ay nakaugat sa lupa pero puno ng buhay. Ito ang kulay ng ani, ng sikat ng araw, ng enerhiyang nakaugat sa karunungan. Nag-aalala na masyadong matapang? Huwag. Magsimula sa maliit. Siguro isang mustard na handbag, bandana o pares ng statement na hikaw.
Ang maliliit na kulay na ito, malapit sa iyong mukha, ay agad na magpapainit sa iyong kutis. Handa nang maging mas malaki? Ang golden na tunika, kimono na jacket, o wrap dress ay maaaring maging nakamamangha kapag ipinares sa mga neutral na kulay tulad ng ivory, chocolate brown, olive green, o denim. Ang sikreto ay nasa lalim. Laktawan ang neon yellow o maputlang baby tone. Sa halip, piliin ang mga mayaman at muted na gintong shade tulad ng saffron, ochre, o burnished mustard. Ang mga tonong ito ay magandang humahalo sa mga mature na feature at lumilikha ng balanse. Ipares ang golden honey sa isang mainit na lipstick. Isipin ang coral, amber rose, o terracotta. Magdagdag ng malambot na bronze blush o highlighter para sumabay sa init ng iyong damit. Magmumukha kang galing sa isang masayang weekend sa ilalim ng araw. Mayroong malalim na pagkatao sa mustard yellow. Mukhang tapat, makinang at nakaugat. Hindi ito nagsisikap ng sobra, pero ginagawa ka nitong kakaiba sa pinaka-grounded at marangal na paraan. At sa yugtong ito ng buhay, iyan mismo ang ating hinahanap. Hindi maingay, makinang lang. Susunod na ang isang tahimik na kulay na gumagawa ng pambihira. Pinapalitan nito ang matapang na puti ng isang bagay na mas malambot at higit na nakakaganda. May dahilan kung bakit ang mga royalty, artist at designer ay palaging nahuhumaling sa ivory at soft cream. Hindi ito maingay, hindi ito magarbo, pero mayroon itong uri ng tahimik na kapangyarihan. Ito ang kulay ng kadalisayan, poise at hindi matitinag na paggalang sa sarili. At para sa mga mature na babae, mayroon itong ginagawang pambihira. Nagdadala ito ng liwanag sa mukha nang wala ang tapang ng puti. Ang maliwanag na puti, bagamat presko at malinis, ay madalas na nagmumukhang masyadong matapang laban sa mature na balat. Binibigyang diin nito ang mga anino. Pinalalalim ang mga linya at kung minsan ay lumilikha ng epekto na parang naglalaho ang ganda. Pero ang ivory at cream, pinalalambot nila. Nagpapainit sila. Nag-aangat sila. Kahit ang iyong kutis ay maputi, ginintuan, olive o malalim. Ang soft cream ay nagdaragdag ng banayad na liwanag na nagpapakita na mukha kang sapat ang pahinga at makinang. Ang ivory ang kulay ng pino na tiwala sa sarili. Bumubulong ito ng klase. Ipinapahiwatig nito ang pagiging kampante at kalinawan tulad ng isang babaeng alam na hindi niya kailangang sumigaw para mapakinggan. Sinasabi nito, ginawa ko na ang mga matatapang na kulay. Hinabol ko na ang mga uso. Ngayon, nabubuhay na ako sa lambot, kagandahan at pagiging totoo. Ang ivory at cream ay napakaraming paraan para isuot. Maaari mo silang isuot bilang base layer tulad ng isang pares ng linen na pantalon, blusang sutla o pulidong coat, o hayaan silang maging bituin sa isang monochromatic na hitsura para sa purong sopistikasyon. Ang mga kulay na ito ay madaling ipares sa mga blush tone, brown, moss green, navy, charcoal at kahit mustard yellow. Nagsisilbi silang anchor sa mga matatapang na kulay habang binibigyan pa rin ang iyong outfit ng lambot. Kapag gumagamit ng mga cream tone, nagiging susi ang tekstura. Ang malambot na knits, cotton, lace o cashmere ay nagdaragdag ng lalim sa banayad na kulay na ito na pinipigilan itong magmukhang flat o masyadong plain. Ang ivory ay hindi nagsisikap na humanga. Hinahayaan ka nitong magningning sa halip. Kapag nakasuot ng ivory o cream, gumamit ng natural na makeup na may init, peachy o rose na blush, malambot na eyeliner at nude o berry na lip. Pinapanatili nitong sariwa, babae at tahimik na makinang ang hitsura. Para sa buhok, ang ivory ay nakakamangha laban sa silver, salt and pepper o mainit na blonde. Pero lumilitaw din ito ng maganda sa malalim na kayumanggi o natural na gray. Ang ivory ay hindi lang pagpipilian sa wardrobe. Ito ay pamumuhay. Nagdadala ito ng katahimikan sa iyong espasyo, lambot sa iyong haplos at biyaya sa iyong presensya. At paglampas ng siksingta, ang ganyang uri ng kapayapaan ay hindi lang malugod na tinatanggap. Ito ay pinaghirapan, susunod, isang cool,
payapang kulay na nakakaganda sa halos bawat babae, anuman ang kulay ng iyong balat, kulay ng iyong buhok, o iyong personal na estilo. Maaaring wala ka pa nito, pero pagkatapos ng araw na ito, magwi-wish ka na sana ay mayroon ka na. Mayroong kulay na parang hininga ng sariwang hangin, parang pagtayo sa isang tahimik na dalampasigan sa liwanag ng maagang umaga. Tinatawag itong periwinkle, isang timpla ng asul at lavender na may lambot na nagpapagaan ng espiritu at nakakaganda sa balat. Habang tumatanda tayo, ang ilang kulay ay maaaring magmukhang masyadong mabigat o masyadong maputla. Pero ang malambot na asul, lalo na sa mga shade tulad ng periwinkle, sky o misty cornflower ay may pambihirang regalo. Ito ay sapat na magaan para iangat ang iyong mga feature, pero sapat na mayaman para maibalik ang kulay sa iyong mukha. Ang periwinkle ay nasa dulo ng cool na asul at banayad na lavender, na ginagawa itong isa sa iilang kulay na angkop sa halos bawat kulay ng balat. Pinalalambot nito ang mga pulang tono, nakakaganda sa mga sakiting balat at pinapaliwanag ang puti ng mga mata at ngipin. At kung ang iyong buhok ay silver, puti o ash gray, ang periwinkle ang magiging matalik mong kaibigan. Sinasalamin nito ang kalamigan ng iyong buhok nang hindi inaalis ang kulay ng iyong kutis. Sa psikolohiya, ang periwinkle ay nagpapahiwatig ng kapayapaan, balanse, tiwala at intuwisyon. Ito ay kulay na isinusuot ng mga babaeng dumaan sa mga bagyo at nakahanap ng katahimikan pagkatapos. Hindi ito magarbo. Hindi ito nakikipagkumpetensya. Sinasabi lang nito, kampante ako sa kung sino na ang naging ako. Para sa pang-araw-araw na kagandahan, magsuot ng periwinkle na cardigan na may ivory na pantalon o sky blue na blusa na may malambot na denim. Gusto mo bang i-elevate ito? Ang isang silky na periwinkle na wrap dress na ipinares sa silver na alahas ay purong understated na luho. Ang shade na ito ay magandang gumagana sa navy, puti, blush, gray, at kahit taupe o dusty rose. Dahil ang malambot na asul ay may cool na base, maganda itong ipares sa mauve o berry na lipstick, malambot na rose blush at cool na eyeshadow tulad ng lavender o silver gray, panatilihing sariwa at minimal ang hitsura. Ang iyong outfit ay magdadala ng mood ng biyaya at kalmado. Ang periwinkle ay nagdadala ng uri ng tahimik na kalinawan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Iniaangat nito ang iyong espiritu, nagdaragdag ng biyaya sa iyong presensya at nagbibigay daan sa iyo na magmukhang pulido ng walang kahirap-hirap. At sa mga araw na hindi ka sigurado kung ano ang isusuot, ang shade na ito ay hinding-hindi mabibigo na gawin kang mukhang maayos, nang hindi sobra ang ayos. Susunod, tuklasin natin ang kulay na nagtataglay ng kapangyarihan ng walang tapang. Isa na nagdadala ng presensya, pulido, at lakas sa bawat outfit. Mayroong kulay na hindi humihingi ng atensyon, pero sa paanuman ay hinahatak nito ang mga tao. Isang kulay na nararamdamang konektado sa lupa, sa tahimik na tiwala, at sa isang babaeng malalim na nakasentro. Ang kulay na iyon ay sage green at ang mas malalim na pinsan nito na moss green. Muted, makalupa, at tahimik na elegante. Ito ang mga kulay ng balanse, ng kalikasan, ng pagtanggap sa sarili. Habang tumatanda tayo, ang kalinawan sa ating kutis ay maaaring lumambot at madalas kailangan natin ng mga kulay na sumusuporta at sumasalamin, hindi nakikipagkumpetensya. Ang sage at moss green ay nag-aalok ng eksaktong iyon. Ang mga ito ay low contrast na kulay, ibig sabihin hindi nila nilalamon ang mga mature na feature. Sa halip, pinabalot ka nila sa kalmado at hinahayaan ng iyong natural na ganda na mangguna. Angkop sila sa iba't ibang undertone mula sa maputi hanggang sa malalim na balat, na ginagawa silang paborito sa mga eleganteng wardrobe. Ang sage at moss green ay nagsasalita ng kalmadong karunungan, katatagan at biyaya. Ipinapahiwatig nila ang isang babaeng nahanap na ang kanyang ritmo, na hindi na humahabol sa mga uso kundi nagpapalago ng kapayapaan
at presensya. Hindi sila sumisigaw ng, "Tingnan mo ako." Tahimik silang nagsasabi ng, "Grounded ako." Patuloy pa rin akong lumalago at malalim ang aking pagkakakilala sa sarili. Ang sage green ay magandang gumagana bilang base o accent piece. Subukan ang isang sleeveless na blusa, cashmere na sweater o magaan na jacket. Para sa mas malalim na moss tone, ang isang linen na midi dress, pulidong pantalon o coat ay mag-ground sa iyong hitsura sa kagandahan. Ang mga green na ito ay madaling ipares sa cream, rosewood, chocolate brown, camel, mustard at dusty lilac. Ang mga earthy tone at malambot na neutral ay nakakatulong sa kanila na mas magningning. Magsuot ng sage o moss green sa mga araw na gusto mong maramdaman na ikaw ay composed, open-hearted at tahimik na maganda. Perpekto ito para sa mga tanghalian sa hardin, mga maingat na umaga o mahahalagang pagtitipon kung saan ang iyong presensya ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa iyong damit. Ipares ang mga green na ito sa mainit at earthy na makeup tone, peachy na blush, malambot na terracotta na lip, o mauve na nude tone. Lilikha ka ng pagkakaisa sa iyong damit at hahayaan ang iyong mga mata at ngiti na manguna. Ang sage at moss ay hindi lang fashion. Sila ay pakiramdam, isang pagbabalik sa sarili. Isang malalim na hininga pagkatapos ng maraming taon ng pagmamadali. At sa kabanatang ito ng iyong buhay, inaalok nila ang uri ng kagandahan na hindi mailalagay sa bote o mabibili, mabubuhay lang. Susunod, isang marangal na neutral na pumapalit sa itim, sumusuporta sa bawat kulay ng balat at nagdaragdag ng pakiramdam ng timeless na pulido sa bawat outfit. Ang ilang kulay ay sumisigaw, ang iba naman ay bumubulong. Pero ang charcoal gray, ito ay nag-uutos. Madalas na napapabayaan pabor sa itim, ang charcoal gray ay ang pinakamodernong neutral para sa mga mature na babae. Pinalalambot nito kung saan ang itim ay tumitigas, nakakaganda ito kung saan ang itim ay maaaring magmukhang nakakadrain, at hawak nito ang tahimik na kapangyarihan ng isang taong alam na alam kung sino siya. Ang itim ay matagal nang tinatawag na nakakapayat o klasikong kulay. Pero habang tumatanda tayo, ang tapang nito ay maaaring magbigay ng anino, magbigay diin sa mga linya, at maglalaho ng kulay sa ating balat. Ang charcoal gray, sa kabilang banda, ay nag-aalok ng parehong kagandahan pero may mas banayad na contrast. Hinahayaan nito ang iyong natural na init, silver na buhok, at banayad na makeup na magningning. Hindi ito usong kulay, ito ay timeless na pahayag. Ang charcoal gray ay nagpapahiwatig ng talino, sopistikasyon at isang uri ng pinaghirapang autoridad na hindi nangangailangan ng pagpapakilala. Ito ay isinusuot ng mga babaeng hindi humahabol ng atensyon. Mayroon na silang atensyon dahil sa kung sino sila. Maaari kang magsuot ng charcoal gray mula ulo hanggang paa para sa isang modernong monochromatic na hitsura o gamitin ito para i-anchor ang mga mas maliwanag na kulay tulad ng rose, sage, ivory o periwinkle. Ito ay nakakamangha sa mga coat, structured na jacket, wool na pantalon, sweater set o kahit bilang blusang sutla para sa mas malambot na tapos. At ang pinakamagandang bahagi, ito ay walang season, cool sa summer na linen, marangya sa winter na knits. Dahil ang charcoal ay cool-toned, maganda itong ipares sa malalim na rose, plum o mauve na lipstick. Magdagdag ng malambot na smoky eyes o gray na eyeliner para sumabay sa kagandahan ng iyong damit. Tapusin ng kaunting highlight. Nagdaragdag ito ng ningning laban sa matte na lalim ng gray. Ang charcoal gray ay iyong go-to para sa tiwala sa sarili. Isuot ito para magsalita, manguna, makipagnegosasyon o para magnilay, huminto at mag-isip. Ito ay lakas ng walang pagpapakashowy. Perpekto ito para sa mga profesional na setting, eleganteng hapunan, pagbiyahe sa malamig na panahon, at kahit sa mga tahimik na weekend kung saan gusto mong maramdaman na maayos ka pero hindi sobra ang ayos. Mayroong katahimikan sa charcoal gray, isang maturity, isang refinement. Hindi ito humihingi ng spotlight,
Pero sa paanuman ay laging nauuwi sa pagmamay-ari nito ang silid. At hindi ba iyan mismo ang ibig sabihin ng tumanda ng marangal? Mas kaunting ingay, mas maraming presensya, mas kaunting drama, mas maraming lalim. Hanggang ngayon, nakita mo na ang kapangyarihan ng kulay. Ang paraan kung paano nito mapapaliwanag, maiangat, at mababago hindi lang ang tingin ng iba sa'yo, kundi higit sa lahat ang nararamdaman mo kapag nakikita mo ang sarili mong refleksyon. Kaya, paano mo kukunin ang 8 timeless na kulay na ito at gagawing wardrobe na kasing elegante, intentional, at uncomplicated ng buhay na binuo mo? Hakbang 1, magsimula sa iyong mga anchor neutral. Magsimula sa 2 hanggang 3 core na neutral na tono na nakakaganda sa iyong balat. Isipin ang ivory, soft cream, charcoal gray, o sage green. Ito ang iyong mga base layer, ang mga piraso na ipinapares sa lahat ng iba pa at hinding-hindi mawawala sa estilo. Mag-focus sa kalidad kaysa sa dami. Isang pulidong pares ng pantalon, isang maganda ang pagkaka-fit na blusa, at isang cardigan na parang mainit na yakap. Ang mga ito ay magsisilbi sa iyo ng paulit-ulit. Hakbang 2, idagdag ang iyong mga signature accent na kulay. Susunod, magpasok ng 2 hanggang 3 accent na kulay na nagpapaliwanag sa iyong mukha at nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay buhay na buhay. Siguro iyon ang dusty rose na blusa na nagbabalik ng iyong natural na pamumula, o iyon ang periwinkle na damit na nagpapalambot sa iyong silver na buhok. Pumili ng mga kulay na hindi lang nakakaganda sa iyong balat, kundi nagpaparamdam din sa iyo na ikaw ay iyong sarili sa iyong pinakamagandang araw. Ito ang mga piraso na kukunin mo kapag gusto mong maalala. Hakbang 3, pumili ng mga versatile na piraso na magandang ipatong-patong. Ang isang tunay na color capsule wardrobe ay tungkol sa madaling pag-coordinate. Ang bawat piraso ay dapat gumana sa hindi bababa sa 3 pang iba. Ang charcoal na pencil skirt ay maaaring ipares sa iyong mustard na blusa, iyong ivory na tee at iyong sage green na cardigan. Isang burgundy na wrap ay maaaring gawing kaswal hanggang sa nakakaakit ang isang simpleng outfit. Hakbang 4, lagyan ng accessories ng may intensyon. Ang mga accessory ang iyong color bridge. Gamitin ang mga ito para magdagdag ng mga pop ng personalidad nang hindi nilalamon ang iyong core palette. Ang mustard na handbag, malambot na asul na bandana o rosewood na kwintas ay maaaring gawing bago ang isang neutral na outfit. At kapag pinanatili mo sila sa loob ng iyong mga capsule na kulay, ang pagbibihis ay nagiging masaya, hindi stressful. Hakbang 5, gawing simple, gawing pulido, mag-enjoy. Paglampas ng 60, ang estilo ay dapat maging pagdiriwang ng kung sino ka, hindi pagtatanghal. Ang capsule wardrobe na binuo sa tamang mga kulay ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan mula sa kalat, kalayaan mula sa mga uso, at kalayaan para mag-focus sa kung ano ang tunay na mahalaga. Hindi mo nakakailanganin ng 100 option. Kakailanganin mo lang ang tama. Ang iyong wardrobe ay hindi lang tungkol sa damit. Ito ay refleksyon ng iyong paglalakbay. Ang mga kulay na ito, hindi sila tungkol sa pagtatago ng edad. Sila ay tungkol sa paggalang dito. Kaya isuot ang mga bagay na nagpapangning sa iyo. Magbihis ng naaayon sa iyong espiritu at tandaan na ikaw ang obra maestra. Ang mga damit ay frame lang. Kung ito ay tumagos sa iyo, inaanyayahan kitang mag-subscribe, mag-iwan ng mabait na komento at baka i-share ito sa isa pang babae na handa nang magningning sa kanyang season. Hanggang sa susunod, manatiling makinang, manatiling elegante, manatiling